Ayan, nag-worry talaga ako, ha? Kasi ito, andyan ang Japan. Yan, yung nasa may taas ng orange na yan, sa baba, yan ang Japan. So, nandito ang Pilipinas, sa baba. Pero ang bulkan, nandito sa part na to. See? Yan yung direction na sinasabi kahapon, nung ash plumes na yan. And then, ayan ang distance. Yan. Yan. So, kung galing dyan yung ash, parang napunta sa Pilipinas, na ang layo, kung ang direksyon ng hangin yung pagbabasihan, yan. So, dapat, pag straight siya, mas dapat mauunang maapektuhan ng Taiwan. Oh. Tapos yan yung direksyon ng hangin, pataas. Mas nag-worry ako na baka may hindi tayo nakikita.